Mula sa bulwagang pambalitaan ng UNTV, si Jun Soriao at si Monica Veralio Tantomo. Magandang hapon, Pilipinas at sa buong mundo. Ito ang balita. Philippines is open and eager for business, and we are clear about the path that we are going to take that ensures our macroeconomic fundamentals are addressed. Pagsasaayos ng burokrasya, energy security, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Indonesian business leaders. Pangulong Bongbong Marcos Jr. nasa Singapore na para sa dalawang araw na state visit. I would like to sincerely apologize if there is we have to resort to the issuance of a subpoena to compel my presence today. I have no intention whatsoever to disrespect the honorable members of the Senate and the Senate as an institution. Executive Secretary Vic Rodriguez dumating sa Senado isang oras matapos isampina pag-aangkat ng 600,000 metric tons ng asukal hindi umano nabanggit ng Pangulo sa anumang pulong. Pag ganitong sitwasyon, mas malaking demand for dollars kaysa sa supply for that. So yung mga nagpapadala ng remittances from abroad, hindi sapat sa mga pinagkakalala ng dollars. Halaga ng piso kontra dolyar bumagsak na sa 57 pesos. Paghina ng piso, may mabuti at masamang epekto ayon sa isang ekonomista. Isa sa dalawang suspect sa mass stabbing sa Canada, natagpo ang patay. Walang Pinoy na nadamay sa pananaksak sa Saskatchewan ayon sa Department of Foreign Affairs. We need to show that we will deliver over the next 2 years. I will deliver a bold plan to cut taxes and grow our economy. Pagresolba sa energy crisis sa United Kingdom, tiniyak ng bagong Prime Minister na si Liz Truss. Magandang hapon, tayo po ay sabayang napapanood sa Facebook at sa YouTube channels ng UNTV at sa 1,935 satellite monitoring centers nationwide. Gayun din po sa Radio La Verdad 1350, ang UNTV Radio. At una sa ating mga balita. Nakipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa malalaking negosyante sa Indonesia bago umalis papuntang Singapore. Ayon kay PBBM, nagpahayag ng interes ang Indonesian businessman na mamuhunan sa Pilipinas. Ito ang balita ni Nel Maribuhok. At this point, the Philippines is open and eager for business. And we are clear about the path that we are going to take that ensures our macroeconomic fundamentals are addressed. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Indonesian business leaders na inaayos na ng pamahala ang Pilipinas ang burokrasya nito upang maging mabilis ang proseso ng pagninegosyo sa bansa. Maging ang usapin sa energy security at digital economy ay inilatag rin ni Pangulong Marcos sa kanyang pakikipagpulong sa mga negosyante sa Indonesia sa ikalawang araw ng kanyang state visit. Kabilang sa nakipagpulong kay Pangulong Marcos ang Indonesian Chamber of Commerce and Industry o KADIN Indonesia at ang Philippine Business Club sa Indonesia. Sa isang press briefing, sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na nagpahayag ng interes sa mga negosyanteng ito na mamuhunan sa Pilipinas. Ay naman kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, may mga kasunduan na nilagdaan ng ilang private companies na inaasahang pakikinabangan ng Pilipinas. Hindi pa maibigay sa ngayon ang detalye ng naturang mga kasunduan. Ngunit ang naturang kopya ng naturang investment agreements ay naibigay na kay Pangulong Marcos. Ayon sa political analyst na si Professor Froilan Kalilong, maganda ang naging akbang ng Pangulo na unang bisitahin ng mga kalapit na bansa ng Pilipinas tulad ng Indonesia at Singapore.
Malaking bagay rin anya para sa Pilipinas ang pakikipagpulong ni Pangulong Marcos sa mga foreign investor. We really need to thrive on inviting and enticing foreign investments. And I think maganda na matuto tayo, no, from Singapore and Indonesia because they are actually at par, no, yung mga ekonomiya nila, they're performing very well, especially their economic fundamentals are very sound, I mean, as compared to us, you know, in the Philippines. So mahalaga to na makita natin kung paano natin mabe-benchmark at matututunan yung mga best practices din nila, no, in the field of economics. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Nasa Singapore na para sa dalawang araw na state visit si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nakatakda itong magbigay ng talumpati sa Filipino community sa Singapore. Mula sa Singapore, may live report si Shere Mejio. Shere, kumusta ang sitwasyon ngayon diyan sa venue kung saan magbibigay nga ng talumpati si President Bongbong Marcos Jr. sa ating mga kababayan? Jun, kasalukuyang punong-puno na ang hobby auditorium dito sa Singapore at napakataas rin ang energy ng ating mga kababayan dito. Batay sa Philippine Embassy dito sa Singapore, 2,000 ang target attendees ngayong gabi. Alas 12:45 ng hapon nang dumating sa Changi Airport ang delegasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. 2 araw mananatili sa Singapore ang Pangulo para sa state visit. Ngayong alas 6 naman ng gabi, nakatakda ang Filipino Community Gathering kay Pangulong Marcos Jr. dito sa University Cultural Center Hobie Auditorium. As early as 1 p.m., may mga nakapila na kanina sa venue para dumalo sa unang event ni PBBM sa kanyang 2-day state visit dito sa bansa. Pangunahin namang concern ng mga kababayan sa Singapore ang maisulong ang karapatan at dignidad ng Overseas Filipino Workers o OFWs. Katulong dito, mga helpers is ano po, hindi po sila nabibigyan ng tamang ano rest. Gusto ko rin magpasalamat sa kanya dahil isa sa mga priority niya sa term niya ay ang importansya ng mga OFW. Na-recognize niya yung effort namin at ang contributions namin para sa bansang Pilipinas. Samantala, bukas dadalo sa isang program si President Marcos sa Singapore Botanical Garden kung saan isang bagong orchid hybrid ang ipapangalan sa kanya at sa kanyang asawa bilang pagkilala ng Singaporean government. May courtesy call din si PBBM kay Singaporean President Halimah Yacob ang nag-imbita sa kanya para bumisita sa bansa, gayon din kay Prime Minister Lee Hsien Loong. Sasaksihan ni na PBBM at PM Lee ang pagpirma sa bilateral agreements na magpapaigting sa kooperasyon ng dalawang bansa sa iba't ibang sektor. Kabilang na dito ang counter-terrorism efforts at data privacy protection. Sa hapon naman ng Miyerkules, may Philippine Economic Briefing na isasagawa ang Bangko Sentral ng Pilipinas at Department of Finance. Bukod pa ito sa isang roundtable discussion kasama ang mga negosyante sa Singapore. June, ang Singapore ang 5th pinakamalaking trading partner sa mundo ng Pilipinas at pinakamalaki naman sa Asia. Noong 2021, sa gitna ng epekto ng pandemya, nasa $11.14 billion or ₱635.1 billion ang halaga ng trade sa pagitan ng dalawang bansa. Balik sa iyo, June. Maraming salamat, Shere Mejio, live mula sa Singapore. Nanawagan ang grupo ng mga magninyog sa bansa na bilisan sana ng pamahalaan ang pagpapatupad ng batas para magamit sa mga programa ang Cocon Levy Fund, maging ang mga senador ay nababagalan sa implementasyon nito at nilinaw din ang ilang provisyon sa batas. Ito ang balita ni Ray Pelayo. Ang ginawa ngayon, pinatipati sa 16 na ahinsa ng COVID, talaga magdidebate at mahirapang ipatupad yan ng maagap na mabilis. Sa dami ng mga ahensyang kasama sa pagpapatupad ng Cocoa Farmers and Industry Trust Fund Act, kaya tumatagal ang implementasyon ng programa
ayon sa pambansang kaisahan ng mga magbubukid ng Pilipinas. Sa pagdinig sa Senado noong September 1, ay napagalaman ng mga mambabatas na nasa 755 million pesos pa lamang ang nailalabas na pondo sa Philippine Coconut Authority mula sa Budget Department at ang ibang ahensya ay hindi pa nagre-request. Ayon sa batas, sa loob ng 5 taon ay dapat magamit ang 75 bilyong pisong pondo mula sa Coco Levy Fund. Ito'y gagamitin para sa modernisasyon ng industriya ng nunyugan sa bansa at maging sa kapakanan ng mga magsasaka. For the implementing units, Madam Chair, it is stated in the list that it's pending but we have not received any request to date. Nilino naman ng Senate Agriculture and Food Committee Chair Senator Cynthia Villar na ang probisyon ng batas sa medikal na pangangailangan ng mga magsasaka ng niyog ay hiwalay pa sa benepisyong maaaring makuha sa PhilHealth. Kung 5 billion, 500 million a year will be given directly to the coconut farmer in addition to their PhilHealth membership. It's not part of PhilHealth. So, kasi alam natin yung mahihirap, hindi enough yung PhilHealth. Hiniling naman ang grupo ng mga magniniyog na sana ay magkaroon din sila ng bukod na pensyon dahil hindi lahat ay miyembro ng Social Security System para makadagdag din sa kanilang pangangailangan. Ray Pilayo, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Tiniyak ni Liz Truss ang bagong halal na Prime Minister ng United Kingdom ang pagresolba sa energy crisis sa bansa. Siya ang 3rd babaeng Prime Minister ng bansa matapos madaig sa leadership vote si Finance Minister Rishi Sunak. Ito ang balita ni Jenny Lobos. Thank you for putting your faith in me to lead our great Conservative Party, the greatest political party on earth. Nangako si Liz Truss ang bagong British Prime Minister na tutugunan ang tumataas na presyo ng enerhiya at magpapatupad ng tax cuts sa bansa. Ang kanyang mga plano, nakatakdang i-anunsyo sa araw ng Webes. Inaasahang makakasama dito ang pagpigil sa pagtaas ng energy bills. Formal na itatalaga ni Queen Elizabeth II ang 47 taong gulang na si Truss sa Balmoral Castle pagkatapos ng isang pinal na talumpati ni Boris Johnson. Kasunod nito, i-appoint naman ni Truss ang mga magiging miyembro ng kanyang gabinete. Sa kanyang victory speech, nangako si Truss ng agresibong tax cuts upang isulong ang ekonomiya at maiwasang malugmok sa recession ang United Kingdom. We need to show that we will deliver over the next 2 years. I will deliver a bold plan to cut taxes and grow our economy. I will deliver on the energy crisis, dealing with people's energy bills, but also dealing with long-term issues we have on energy supply. Araw ng Martes, Britain Standard Time, nakatakda itong umupo sa pwesto matapos ang kontrobersyal na premiership ni Johnson. Si Truss ang 40th ministro sa Britanya at 3rd babae na namuno sa gobyerno. Jenry Lombos, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Libo-libong residente sa South Korea ang inilikas dahil sa bagyong Hinnamnor. May mga ulat na ng power outages at pagbaha sa ilang bahagi ng bansa. Mayroon na rin na i-report na nawawala dahil sa kalamidad. Nagpatupad ng suspensyon ng klase sa mahigit 600 mga paaralan sa buong bansa at kinansela na rin ang nasa 250 domestic flights. Inaasahang magpapatuloy ang malalakas na pag-ulan at malalakas na buso ng hangin buong araw ng Martes. Panibagong bagyo ang inaasahang papasok ng Philippine Area of Responsibility sa darating na Webes. Gayunman, ayon sa pag-asa, maliit ang tsansa na tumama ang bagyo sa kalupaan. Sa oras sa pumasok ng PAR, papangalanan nito ng Bagyong Inday. Sa initial na monitoring ng Weather State Bureau, huling namataan ang bagyo sa layo 1,610 kilometers ng east-northeast ng extreme northern zone. Taglay nito ang lakas na hangin na abot sa 45 kilometers per hour
at pagbugso na 55 kilometers per hour. Kumikilos ang bagyo sa direksyon na west-southwestern sa bilis na 20 kilometers per hour. Samantala, aasahan pa rin ang mga pag-ulan na dulot ng habagat sa ilang bahagi ng bansa. Makararanas naman ng maaliwalas sa panahon sa mga susunod na araw ang Metro Manila, gayunman asahan pa rin ang posibleng mga pag-ulan o thunderstorms sa hapon hanggang gabi. Nananatiling mababa sa minimum operating level ang tubig sa Angat Dam sa kabila ng nararanas sa mga pag-ulan sa mga nakalipas sa buwan. Paliwanag ng National Water Resources Board Executive Director Sevilio David Jr., sa Northern Luzon lamang naranasan ang mga pag-ulan at hindi ito umabot sa Angat Watershed sa Norzagaray, Bulacan. Sa kasalukuyan, nasa 177.93 meters ang level ng tubig sa dam na kulang pa rin para maabot ang 180 meters na minimum operating level ng dam. Upang matiyak ang sapat na supply ng tubig sa 2023, sinabi ng NWRB na kailangang umabot sa 212 meters ang level ng tubig sa Angat Dam sa pagtatapos ng taon. Mas mapapalakas pa ng Philippine Navy ang ginagawang pagprotekta sa teritoryo ng Pilipinas. Ito'y matapos na dumating ang dalawa sa siyam na patrol gunboat o fast attack interdiction craft na binili sa Israel. Ito ang balita ni Leia Ilagan. These fights are all capable for maritime interdiction, a great an asset for security and stability within the area of operations. Malaking tulong sa maritime interdiction operation ng Philippine Navy ang dalawang bagong biling patrol gunboat o fast attack interdiction craft. Ayon kay Philippine Fleet Commander Rear Admiral Nicholas Dries, bagamat hindi pa nila alam kung saan idideploy ang dalawang patrol gunboat, malaking bagay ito sa territorial defense ng bansa. The Navy, being the force provider, continuously provide the necessary platforms, surface assets, air assets for the respective use of every unified commands within the area. So ito po ay nakukuha na ng mga unified commands natin on area of operations regarding the stability and territorial defense. Ang dalawang missile-capable MKV fast patrol craft ay pinangalan ng BRP Nestor Acero at BRP Lulinato Toong. Isinunod dito sa pangalan ng mga namayapang Marine Corps heroes at Medal of Valor recipient. Sinabi ni AFP Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro, mayroon pang mga parating na gamit ang AFP na bahagi ng kanilang modernization program. But one thing is definite, we are making sure na yung ating defense posture is credible. So that's what we're looking at right now. Umaasa din ang Philippine Navy na madadagdagan pa ang kanilang submarine helicopters. There are plans actually. We have only two anti-submarine helicopters. So of course, the ideal is to have one on each ship. So apat na yan. So kailangan pa rin natin ng dalawa. And of course, in the near future, our core arrow, actually it's a frigate. Mas malaki ito sa FF 150 and 151. So there are plans to acquire more anti-submarine helicopters. Kasi ang ideal talaga is one ship, one helicopter. Ang dalawang Acero-class patrol gunboat o missile-capable shell-dug MKV fast attack interdiction craft ay bahagi ng siyam na binili ng Pilipinas sa Israel sa halagang 10 billion pesos. Leia Ilagan, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Humarap
sa pagdinig ng Senado sa kontrobersyal na sugar importation order sa Executive Secretary Vic Rodriguez ilang oras matapos ipasabpina ng Senate Blue Ribbon Committee. Samantala, tila nagturuan naman sina Secretary Rodriguez at dating Sugar Regulation Administration Administrator Hermenegildo Serafica kaugnay ng nabanggit umanong import volume ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ito ang balita ni Harleen Delgado live. Harleen, ano ang nag-udyok kay Rodriguez na sagutin ng sabina at ano pa ang mga napag-usapan sa pagdinig? Monica, pasado alas 11 nga ng tanghali nang dumating rito sa Senado si Executive Secretary Vic Rodriguez isang oras matapos ipag-utos ng Senate Blue Ribbon Committee na maglabas ng sabina para padaluhin ito sa pagdinig. Monica, ayon kay Rodriguez, agad daw niyang ipinaalam kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang tungkol sa sabina at inatasan siyang pumunta kay Senate President Juan Miguel Megzuberi at dumalo na sa pagdinig. I would like to sincerely apologize if there is we have to resort to the issuance of a subpoena to compel my presence today. I have no intention whatsoever to disrespect the honorable members of the Senate and the Senate as an institution. Bago nito, Monica, naghain ng mosyon si Senator Rizzo Hontiveros na humihiling na maglabas ng sampina para paharapin ang Executive Secretary kahit virtually. Isang executive session ang isinagawa kung saan 11 sa mga miyembro ng Senate Blue Ribbon Committee ang bumotong pabor na ipasampina si Rodriguez. 3 ang hindi pumabor habang 3 ang hindi bumoto. Sa kanyang pagharap sa komite, pinabulaanan ni E.S. Rodriguez na nagbigay sila ng Pangulo ng senyales na pabor sa importasyon ng 300,000 metric tons ng asukal na inirekomenda ng Sugar Regulatory Administration o SRA. Sa katunayan raw, sila pa umano mismo ang tumutol dito. Ngunit sa testimonya ni dating SRA Administrator Hermenegildo Serafica, wala umano siyang matanda ang tumutol sa naging rekomendasyon sa kanilang naging pulong kasama ang Pangulo. Nabanggit din umano ni Pangulong Marcos sa kanilang online meeting noong August 4 ang 600,000 metric tons na sugar import volume. Sinigundahan ito ni dating SRA board member Aurelio Valderrama Jr. The president mentioned about a volume of 600,000 metric tons. And I said, Mr. President, that may be too much because starting August 1, First Farmers has already accepted cane's delivery from farmers, and anytime this week they will start milling. Pero pinabulaanan ito ni Rodriguez. Wala pong katotohanan na nanggaling kay Pangulong Marcos yung 600,000 metric tons. The name of the president is unnecessarily being dragged by the former SRA administrator. And as the executive secretary, I will not allow that. Samantala, naniniwala naman si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel na maiiwasan sana ang issue sa kontrobersyal na Sugar Order No. 4 kung nagkaroon lang ng mas maayos na komunikasyon sa mga opisyal. Inamin noon ni Secretary Rodriguez na hindi niya sinagot ang text messages ni Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian kung may desisyon na patungkol sa naturang sugar order. Pero iginiit din ni Rodriguez na alam naman umano ni Sebastian ang limitasyon na ibinigay na dagdag otoridad sa kanya na kailangan niya pa rin kumuha ng pagsang-ayon ng Pangulo. Kaya po kami hindi sumasagot dahil meron pa nga ho mga nakabinbin na for action or decision ho ng acting secretary na si Pangulong Marcos. You could have answered kasi na hindi pa ready, Yusek, hindi pa ready. Parang ganun ba? I mean, sayang. Reputations are damaged. It taints the start of the Marcos administration na merong parang fiasco na ganito. Just a little improvement in the communication.
Monica, tinapos na nga ng Senate Blue Ribbon Committee ang investigasyon nito sa issue ng sugar importation matapos ang tatlong pagdinig. Sa Huwebes, September 8, ilalabas na ang committee report ni Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Senator Francis Tolentino. Anya, asahan raw na may mga irerekomendang mapaparusahan at makakasuhan bilang resulta ng investigasyon. At yan muna ang update mula rito sa Senado. Balik sa iyo, Monica. Maraming salamat, Harleen Delgado. Nagsasagawa ng house to house ang Department of Social Welfare and Development upang makita ang kalagayan ng ating mga kababayan. Kasama rin ito sa kanilang isinasagawang validation upang malaman kung dapat bang tanggalin ang nasa 1.3 milyong benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ito ang balita ni Aileen Cerudo. Out of the 1.3 million, on their list is around 30 to 40% daw po ay hindi pa dapat alisin sa listahan po namin. Nagsimula ng linisin ng Department of Social Welfare and Development ang listahan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps beneficiaries. Sa 4.4 milyong benepisyaryo, sinabi ng kagawaran na 1.3 milyon dito ang hindi makokonsiderang mahirap. Ngunit matapos tuligsain ng ilang grupo at beneficiaryo, nagsasagawa ulit ang DSWD ng validation. Ayon kay DSWD Secretary Erwin Tulfo, apat na listahan ang kanilang pinag-aaralan upang maberipika kung sino dapat ang maging benepisyaryo ng 4Ps. Igukumpara nila ang kanilang listahan sa listahan ng samahan ng 4Ps beneficiaries, listahan ng mga munisipalidad at sa mismong listahan ng 4Ps. We will have four lists, Mr. Chair, to compare para po masiguro yun po ang safety net namin, Mr. Chair, na hindi po basta-basta matanggal po yung kawawang tao dahil na tinamaan siya ng listahan. Sa ulat ng DSWD, as of September 5, nasa 187,000 ang tinanggal na sa listahan ng mga benepisyaryo ng 4Ps. Paglilinaw naman ni Secretary Tulfo, aabutin pa ng ilang buwan bago tuluyang matanggal ang mga delisted beneficiaries. Tiniyak naman ng opisyal na pwede pa rin makatanggap ng tulong ang mga natanggal sa listahan. Meron pa po kaming mga other programs po sa kanila. Tulad po ng Sustainable Livelihood Program, pwede po silang i-enroll doon. And meron din po tayong other programs, sir. Nandyan pa rin po, sir, yung AIX, yung Assistance for Individual in Crisis Situation. Nasa 194.6 billion pesos ang proposed budget ng DSWD sa ilalim ng National Expenditure Program. At malaking bahagi nito ay mapupunta sa pondo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program na aabot sa 115.6 billion pesos. Samantala, hiniling naman ng DSWD na madagdagan pa ang kanilang budget upang mapondohan ang iba pang programa ng kagawaran. Aileen Cerudo, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Tuloy-tuloy ang House Committee on Appropriations sa pagtalakay ng mga inilalatag na alokasyon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa kanilang panukalang budget para sa susunod na taon. Nasa 5.2 trillion pesos ang proposed 2023 national budget na isinumite ng Executive Department sa Kongreso. 14 out of 34 agencies na ang sumalang sa budget briefing simula kahapon. Ayon kay Senior Vice Chairperson ng House Committee on Appropriations at Marikina City Representative Stella Kimbo, on track pa rin ang Kamara sa schedule ng kanilang budget deliberation at tiniyak nito na tuloy ang plenary debate sa September 21. Kapag pasado na sa plenaryo sa Kamara, iaakyat naman sa Senado ang proposed budget para sa panibagong deliberasyon. And finally po, kasi malamang sa malamang, as is always the case, magkaiba yung approved version ng Congress at ng Senado, in which case kailangan ng bicam. Bahagyang bumagal ang pagtaas ng halaga ng mga bilihin at serbisyo sa bansa. Batay sa datos sa Philippine Statistics Authority, naitala ang inflation rate noong Agosto sa 6.3%, mababa sa 6.4% na record noong Hulyo. Ayon kay PSA Chief and National Statistician Claire Dennis Mapa,
Ang dahilan ng mabagal na antas na inflation nitong Agosto 2022 ay ang mas mabagal na paggalaw ng presyo ng transport. Umabot na sa pinakamababang halaga ang piso kontra dolyar. Ngunit ayon sa isang ekonomista, pareho namang may masama at mabuting epekto ito sa bansa. Ito ang balita ni Asher Kadapan Jr. Pag ganitong sitwasyon, mas malaki yung demand for dollars kaysa sa supply for dollars. So yung mga nagpapadala ng remittances from abroad, hindi sapat sa mga pinagdadalhin ng dollars. Umabot na ng 57 pesos ang halaga ng piso kontra dolyar. Pinakamababa na ito sa kasaysayan ng bansa. Isa sa mga lalong humihila pababa sa halaga ng piso ay ang mataas na interest rate sa Estados Unidos na ipinatutupad upang mapababa ang inflation o pagtaas ng bilihin. Sa kabila nito, may benepisyo ito sa ekonomiya ayon kay Economics Professor Carlos Banapat. Tulad na lang ng pagunlad ng mga lokal na produkto dahil sa pagmahal ng mga imported product. Dapat rin itong samantalahin ng mga overseas Filipino worker upang mas mapalaki ang halaga ng kanilang ipinapadalang pera. Sa ganitong paraan anya, makatutulong ito na mas maparami ang supply ng dolyar sa bansa upang makatulong naman na mapataas ang halaga ng piso. Ayon pa sa profesor, ang dapat nalang iwasan sa ngayon ay ang mga haka-haka sa ganitong sitwasyon. Yung speculations natin, medyo i-lessen natin. Darating ang Pasko, yung magpapadala ng mga dollar, sige lang. Papalitan nyo na, this is the best time for it. Huwag ho kayong umasa na bababa pa ang value ng peso, hindi na po mangyayari yun. Siguro ngayon, ano? Pero later on, babawi na po yan. Ngunit para sa ilang industriya, malaking hamon ito sa kanilang operasyon. Marami kasi ang gumagamit ng dolyar upang makapag-angkat ng kanilang mga produkto sa ibang bansa. Ayon kay Lucito Chavez, presidente ng Asosasyon ng Panaderong Pilipino, isa sila sa mga apektado ng pagtaas ng halaga ng dolyar. Ito yung mga pinapangambahan natin sa pagbagsak ng piso at pagtaas naman ng dolyar. Lahat ng ingredient na ginagamit natin sa paggawa ng tinapay ay imported. Dagdag pa ng grupo ng mga panadero, hanggat maaari ay ayaw nilang magtaas ng presyo ng mga tinapay. Ngunit wala silang magagawa kung patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga raw material. Kami po sa industriya ng pagtitinapay ay hindi po kami kumikita ng maayos sa panahong ito, lalo na po yung mga maliliit na hand-to-mouth ang operation. Apektado po kami. Payo pa ng ekonomista sa publiko, hayaan na lang ang ganitong sitwasyon at ipaubaya sa gobyerno ang mga karampatang aksyon. Pumili rin anila ng mga alternatibong produkto na maaring hindi direktang apektado ng pagbaba ng halaga ng piso kontra dolyar. Asher Kadapan Jr., UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Nagsagawa ng kilos protesta ang grupo ng mga healthcare workers sa harap ng opisina ng Department of Health kaninang umaga. Muli silang nanawagan na maibigay na sa kanila ang One COVID at Health Emergency Allowances. Ipinanawagan din nila na itaas ang kanilang sahod at mabigyan ng mas mataas na pondo para sa mga pampublikong ospital. Patuloy na minomonitor ngayon ng World Health Organization ang pneumonia outbreak sa bansang Argentina na dulot umano ng Legionnaires' disease. Hindi ito bagong sakit kundi isang matagal ng uri ng impeksyon. Ito ang balita ni JP Nunez. Legionnaires' disease is a very old type of infection, no? Na nagpo-cause ng pneumonia. And in fact, itong Legionnaires' disease ay isang bakterya na usually nagtatribe sa mga water system ng mga gusali, no? Posibleng maranasan din sa bansa ang misteryosong outbreak ng pneumonia sa bansang Argentina na dulot umano ng Legionnaires' disease. Ayon sa infectious disease expert na si Dr. Ron Jean Solante, nakukuha ito sa mga kontaminadong water system kung saan ang droplets ng tubig ay nalalanghap ng tao at pumapasok sa baga. Ito ang nagiging dahilan ng pagkakaroon ng matinding lagnat na posibleng ikasawi. Ayon sa eksperto, maaari itong makuha sa mga kontaminadong water pipe, ventilation system,
tulad ng aircon, shower, swimming pool at kahit sa mga hot tub sa hotel. Pwedeng mangyayari din yan sa Pilipinas, especially sa mga gusali na hindi maganda ang cleaning system, sa mga air conditioning system, sa mga water supplies. Dapat sinecheck yan every now and then because ito yung pinupugaran ng Legionella pneumophila, which is ito yung bacteria causing Legionnaire's disease. Upang makaiwas dito, kinakailangan na magkaroon ng regular na maintenance sa mga water pipes at mapalitan ito lalo na ang mga luma. Marapat din na agad na magpatingin sa doktor ang mga immunocompromised gaya ng mga matatanda na may sakit kapag nakararanas ng sintomas nito upang mabigyan ng antibiotics. Kabilang dito ang kapos na paghinga, mataas na lagnat, pananakit ng katawan at pneumonia. Ayon sa Department of Health, mayroon din silang close monitoring sa Legionnaire's disease mula sa report ng International Health Regulations. Tiniyak din ng ahensya na mayroong sapat na kakayahan ang Pilipinas upang makapag-test at magsagawa ng surveillance laban sa Legionnaire's disease. We are capable of testing for this specific disease na kanila pong sinususpetsa, yung Legionnaire's disease. Meron po tayong kapasidad to do surveillance for that. JP Nunez, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Hindi na entresado si Mandaue City Mayor Jonas Cortez na luwagan ang face mask rule. Ayon sa alkalde, mananatili ang kasalukuyang patakaran sa lungsod, kasunod na rin ng batikos na tinanggap ng Cebu City. August 31, nang maglabas ng pahayag si Mayor Cortez na nagsasabing bukas siya na gawin na rin optional ang pagsuot ng face mask sa lungsod. Gayunman, nagbago ang isip ng alkalde batay na rin sa rekomendasyon ng kanilang health board. Natagpo ang patay ang isa sa dalawang sospek sa nangyaring mass stabbing sa Canada. Samantala, wala namang Pilipinong nadamay sa pananaksak sa Saskatchewan ayon sa Philippine Department of Foreign Affairs o DFA. Ito ang balita ni Lena Ramos. Inihayag ng Canada Police na isa sa dalawang suspect sa nangyaring pananaksak sa Saskatchewan noong Linggo ang natagpuang patay. Nakita ang mga labi ni Damian Sanderson, 31 taon sa James Smith Cree Nation, malapit sa tirahan ng mga biktima. Bagamat hindi naman umano ito nagpakamatay, nagsasagwa pa ng investigasyon ang Saskatchewan Coroner's Office kung papaano ito binawian ng buhay. 10 ang patay sa pag-atake, samantalang 18 ang sugatan. Magkapatid ang dalawang suspect sa mass stabbing incident at ayon sa pulisya, pinaghahanap pa rin ang 30 taong gulang na si Miles Sanderson na pinaniniwalaang nasa Regina City. Binansagan itong dangerous person on alert. Maaari rin sugatan ito at sakay ng Nissan Black Rogue, ngunit hindi pa matukoy kung may iba pa itong kasama. Kilala si Miles na mayroong matindi at mahabang criminal record laban sa ilang individual at property. Patuloy pa rin ang panawagan ng mga otoridad sa publiko na mag-ingat at i-report agad ang anumang impormasyong maaaring makatulong sa pulis sa pamamagitan ng 911. Kinasuhan na ng murder ang suspect. Samantala, inihayag naman ng Department of Foreign Affairs na walang Pilipinong nasugatan sa stabbing rampage sa Saskatchewan. Kinumpirma ito ni Philippine Consul General Zaldi Patron. Nasa 209,000 ang bilang ng mga Pilipinong naninirahan sa Alberta at Saskatchewan ayon sa DFA. Lena Ramos, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Dismissed ng Department of Justice o DOJ ang cyber libel charges laban sa mga dating kinatawan sa Kongreso ng grupong Bayan Muna at Gabriela. Sa 2 pahinang resolusyon, sinabi ng DOJ na kawalan ng merito ang dahilan ng pagkakadismiss ng reklamo laban kina former Bayan Muna Representative Carlos Zarate, Gabriela Representative Arlene Rosas, spokesperson Luz Viminda Ilagan at Liza Massa. Nag-ugat ang reklamo ng akusahan ng mga respondent ng Philippine National Police na red tagging at pagtatanim umano ng ebidensya.
Sinabi naman ni Zarate na ang dismissal ay nagpapakita lamang na walang basihan at pawang harassment ang ginagawa sa kanila. Nagpapatuloy ang pakikipag-usap ng pamahalaang Pilipinas sa Indonesia ukol sa kaso ni Mary Jane Veloso, ang overseas Filipino worker na nahatulan ng parusang kamatayan sa Indonesia dahil sa umano'y pagpupuslit ng heroin. Kinumpirma ni Press Secretary Tixi Cruz Angeles na nakausap ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang counterpart nito sa Indonesia ukol sa kaso ni Veloso. Hindi na nagkomentaryo pa ang Press Secretary sa kaso ni Veloso dahil ito anya ay napaka-sensitive issue. Ayon kay political analyst Froilan Kalilong, mas mabuting ipaubaya na lamang talaga sa DFA ang issue ito. Po pwede niya itong ibigay at pag-usapan nila, no, as chief executive to another chief executive, but I think it's really best left to the DFA because they have the institutional memory of the case from the very beginning. Nasa 300 mga bilanggo ang irerekomenda ng Department of Justice na mabigyan ng executive clemency ng Pangulo. Bukod sa mababawasan ang pagsisikan sa kulungan, mabibigyan din sila ng pangalawang pagkakataon na makapagbagong buhay at maging kapakipakinabang na mga mamamayan ng bansa. Ito ang balita ni Dante Amento. There's about 300 of them that are going to be up for executive clemency. Inihahanda na ng Department of Justice o DOJ ang listahan ng Persons Deprived of Liberty o PDLs na isusumitin nila kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa Executive Secretary sa linggong ito. Nakapaloob dito ang mga pangalan ng 300 bilanggo na irerekomenda ng DOJ para mabigyan ng executive clemency. Ayon kay DOJ spokesperson Attorney Mico Clavano, karaniwang ibinibigay sa Pangulo ang listahan bago matapos ang taon. Ngunit ngayon ay gagawin nila ito bago ang kaarawan ng Pangulo sa September 13. Dumaan sa proseso ng pamimili o screening ng Board of Pardons and Parole ang mga nasa listahan at kwalipikado na mabigyan ng pagpapatawad ng Pangulo sa nagawa nilang krimen. Ngunit depende pa rin sa Pangulo kung sino sa mga ito ang bibigyan ng executive clemency. Yung executive clemency naman ho, that is a purely executive act of the President, na for those that are qualified and have shown good behavior in the new Bilibid prison under our correction system, mabibigyan ho ng second chance. Of course, gusto ho natin na ma-reform itong mga PDLs natin, and by way of executive clemency, that's given to them. Umaasa ang DOJ na kasabay ng 65 kaarawan ng Pangulo ay mapirmahan ang kanilang rekomendasyon. And then it will be up to them already. I'm sure magkakaroon ho ng screening process yan. And then, hopefully on his birthday, masasign na ho niya yung executive clemency. Sa ngayon, hindi pa inilalabas ng DOJ ang listahan dahil ito ay confidential, pero tiniyak ng kagawaran na isa sa publiko naman ang mga pangalan ng tiyak na mabibigyan ng executive clemency. Kapag nabigyan ng executive clemency, ay maibabalik muli ang civil rights tulad ng pagboto dahil nabubura na ang record ng nagawang krimen ng isang tao. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. A Huwebes na, September 8, ang ibinigay na deadline ng International Criminal Court o ICC sa Pilipinas para magsumite ng komentaryo sa hiling ni ICC Prosecutor Karim Khan na ituloy ang investigasyon sa war on drugs ng bansa. Ayon kay DOJ spokesperson Attorney Mico Clavano, magsusumite ang Pilipinas ng impormasyon hinggil sa ginagawang investigasyon sa kampanya kontra illegal na droga ng nakaraang administrasyon. Pagkatapos ito, inaasahang magdedesisyon ang pretrial chamber ng ICC sa hiling ng ICC prosecutor. Pero hindi umano inaasahan ng DOJ na itutuloy pa ng ICC ang investigasyon nito. No expectations naman. As a matter of fact, yung mga conversations between the Secretary of Justice and yung mga foreign dignitaries ho natin, napakaganda. And we
obviously made it clear and emphasized ho namin na we are willing to cooperate naman with them. They can come in as observers. They can come and look at our processes. Magkakaloob ng bakuna incentives ang Kabuyao Laguna sa mga magpapa-booster shot. Sa masbate naman, pagmumultahin ang sinumang mahuhuling hindi sumusunod sa tamang pagtatapon ng basura. At sa Davao City, mahigpit na ipinatutupad ang no helmet, no lingap policy dahil sa pagtaas ng mga aksidenteng kinasasangkutan ng mga motorsiklo. Ito ang balita ni Lalin Moreno. Bawat isang magpapabakuna, bibigyan natin ng isang kabang bigas na maliit, hindi yung malaki. Kasi 300,000 po ang kailangan natin bakunahan. At yan po ay napakahalaga sa ating lahat. Napakahirap po kung hindi tayo magpapabakuna. Pagkakalooban ng 5 kilo ng bigas ng lokal na pamahalaan ng Kabuyao City, Laguna, ang sinumang residente na magpapaturok ng booster shot. Sa ilalim ng programang Mamamayang Bakuna, bigas ang premyo na inilunsad ng lungsod. Layo nito na marami ang maikayat na magpapabakuna. Sa Masbate City, pagbabayari ng 1,000 hanggang 3,000 piso ang sinumang mauhuli sa hindi tamang paraan ng pagtatapon ng basura. 3,000 piso naman at 6 na buwang pagkakabilanggo ang parusa sa hindi pagsesegregate o paghihiwa-hiwalay ng mga basura. Hakbang ito ng lokal na pamahalaan upang masolusyonan ang problema sa basura ng lungsod at upang hindi agad mapuno ang sanitary landfill. Umaabot na sa 30 tonelada ng basura kada araw ang nakokolekta sa lungsod. Misahe sa ating mga kababayan, yung batas na yan pinapatupad namin para sa kapakanan ng mamamayan. Sundin yan kasi pag nag-violate ka dyan, ang batas ay batas. Yan lang. At sa Davao City, mula January hanggang August nitong taon, aabot sa 961 ang motorcycle-related road crash ang naitala. Kaya hihigpitan na ang pagpapatupad sa lungsod ng no helmet, no lingap policy kung saan hindi makakatanggap ng lingap benefits, kagaya ng assistance sa hospital bills at libreng gamot ang sinumang naaksidente sa motorsiklo na walang suot na helmet. Karamihan sa mga related road crash incidents sa Davao City ay napatunayang walang suot na helmet sa kanilang pagbiyahe. Lalaine Moreno, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Naglaan ang Department of Transportation ng directory o listahan ng mga bike lanes sa National Capital Region. Ito ay upang bigyan ng gabay ang mga estudyante at iba pang school personnel na gumagamit ng bisikleta sa pagpasok sa paaralan, lalo pat ipinatutupad na muli ang face-to-face classes. Maaaring makita ang bike lane directory sa social media account ng Department of Transportation. Nakapaskil din ang mga ruta at mapa ng mga bike lanes sa iba't ibang local government units. May mga quick response o QR codes din ito kapag na-scan ng cellular. Lalabas po yan online ang listahan ng mga eskwelahan na madadaanan ng bike lanes. Nanawagan naman ng DOTR sa publiko na panatilihing ligtas at walang harang ang mga bike lane. Kasama ng DOTR ang MMDA, DILG, no? At ang ating mga lokal na pamahalaan at gayon na rin ang PNP sa pag-deploy ng traffic enforcers at marshals sa mga kalsada para maging free from obstruction itong ating mga bike lanes. Ipinagdiriwang ngayong Setyembre ang National Teachers Month bilang pagkilala at pag-alala sa dedikasyon, sakripisyo at mahalagang papel ng mga guro sa paghubog ng isang bansa. Pangunahin ang mga gurong nasasapanganib ang kaligtasan, mabigyan lamang ng magandang edukasyon ng ating mga kabataan. Ito ang balita ni Janice Ingente. Kapag umuulan,
Doon lang kami nahihirapan talaga kapag umuulan yung ano, yung panahon, hindi maganda. So minsan aabutin kami ng 3 oras sa motor kasi sobrang maputik, super rough road. Halos linggo-linggo, inaabot ng 5 oras sa pag-akyat sa bundok si Teacher Janelle Llanos. Masilayan lang at maturuan ang kanyang mga estudyante sa Maliwanag Elementary School sa Esperanza, Agusan del Sur. 6 na kilometro ang kailangan nilang lakbayin paahon sa bundok at 2 malalaking ilog na kailangan nilang tawirin. Minsan nga, sa isang buwan, isang beses lang akong umuwi kasi sobrang layo tapos walang magandang daan kasi yung sobrang maliblib ko po kasi kapag pumunta ka na dun sa school, yung daan kasi kailangan meron kang palaging kasama, hindi pwedeng ikaw lang mag-isa maglalakad. Bukod sa peligro sa kanilang pagtawid sa ilog at madudulas na daanan tuwing umuulan, lalong nagpapabigat sa kanilang paglalakbay ang mga bit-bit nilang gamit sa pagtuturo. Yung mga module kasi kailangan naming dalhin doon sa school. Nagpiprint kami dito sa baba, tapos dinadala namin doon sa bundok. Pagod in the sense po na kailangan naming buhatin. Hindi kasi kami pwedeng magprint doon sa bukid kasi minsan lang magkaroon ng kuryente. Kwento ni Janelle, isa siyang single parent na may anak na 6 years old. 5 taon na niyang tinitiis na mawalay sa anak para lamang makapagturo. Kaya't matinding pangungulila ang kanyang nararamdaman kapag hindi siya makababa ng bundok tuwing masama ang lagay ng panahon. Pero para kay Janelle, malaking sakripisyo man ang kanilang ginagawa para lamang sa kinabukasan ng mga tinuturuan nila, nagbibigay naman ng lakas at inspirasyon sa kanila na makita ng sabik sa pag-aaral ang kanilang mga estudyante. Aside from teaching my children, nakakatulong ako sa kanila and nakakapag-provide ako ng knowledge and nakikita ko yung situation nila, determine sila na pumasok sa eskwela. So parang kami, ako at saka yung mga kasama ko, parang namomotivate din kami. Gaya ni Janelle, nahandang suungin ang malalayong lugar at panhikin ang matatarik na bulubundukin makarating lang sa paaralan at makapagturo. Iba't ibang sakripisyo rin at diskarte ang ipinamalas ng iba pang mga guro sa gitna ng kinakaharap na COVID-19 pandemic. Kasabay ng pagdiriwang ng National Teachers Month, binigyang pagkilala ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang hirap at sakripisyo ng mga guro para lamang magampanan ang kanilang tungkulin na mabigyan ng dekalidad na edukasyon ang mga kabataang Pilipino. Aniya, hindi matatawaran ang kanilang dedikasyon, lakas ng loob at profesionalismo. Our teachers deserve respect and admiration for their undying dedication to guiding and helping our learners, the parents, and guardians. When the whole world had to shift to home learning drastically because of the pandemic, napatunayan at nasaksihan natin na dumaan man ang maraming bagyo, lindol, baha, at kung ano-ano pang sakuna, ang ating mga guro ay babangon. At babangon para sa edukasyon ng mga bata. Tiniyak naman ni VP Sara na patuloy ang pagsusumikap ng kagawaran sa pagtugon sa mga hinaing at pangangailangan ng mga guro, kabilang narito ang pagmamahal, respeto at pagbibigay suporta sa kanila. Janice Inhente, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Ano, Monica, yung inaabangan ng ating mga kababayan. Ang kanilang mga pusa, comments sa loob mga Pinoy, yan. Oo. Siyempre, iba't ibang mga issues yung kanilang kinokomenta. Unahin natin yung about sa issue ng sugar importation. Yung hearing sa Senado. Yes, yung hearing kanina. At ayon sa username, no, ang username niya ay moderator. Kung nanggagaling o nanggaling kay BBM ang authorization, bakit niya pinigil ang importation? Parang duda siya doon sa sinabi ng isang dating sugar regulatory office. Yes, o kasi sinabi admin. Diba, parang hindi tinutulan, no? Hindi tinutulan, yun yung sinabi sa hearing. Yun, ito naman, sa hinggil sa usapin sa 4Ps, ang sabi ni Daniel Mutyar,
Sabi niya, dapat talaga mag house to house sila para alam at makikita nila talaga kung may hirap at mabibigyan ng 4-piece. Ayusin na yan madali. O, ayusin na yan, madali lang yan. Lungsod-lungsod lang yan. Unahin nila, Maynila. May suggestion pa talaga siya, no? Kung saan talaga lang naman pala. Ito pa, ito pa. Dito po sa galing kay Wilson Branac. Dito po sa amin sa Batangas, madami pong dito members ang mga anak ay nagtatrabaho sa ibang bansa pero member pa rin sila. Kaya dapat sana sa iba na lang ito ibigay po. Kaya nga po nililinis yung listahan. Yes. Ako naniniwala ako siya na meron sigurong mga nasama sa listahan na sabihin natin hindi umasenso ganun. Na. Ha? Umasenso na. Umasenso na o kaya siguro yung slot nila pwedeng ibigay sa mas nangangailangan sa putong ito. No? At ito naman tungkol dun sa OFW remittance na report natin kanina. At sabi ni Francisco De Torres, kahit po magpadala ang mga OFW ng dollar sa taas ng bilihin dito, ganun din po ang outcome. Mayroon talaga. Ang taas ng bilihin eh. Mataas ang bilihin. And kanina ni-report natin, pinakamababa ang piso natin ngayon. Although, this is sad. I think worldwide phenomenon naman to eh. No? Maraming mga bansa talagang mataas ang inflation. So, siguro medyo masusubok yung ating pagtitipid sa mga panahong ito. Pag nag-grocery ka ngayon, dati yung 1,000 mo, parang 500 na lang ngayon eh. Parang, no? Oo. Ako rin minsan pag kumakain kami sa labas, parang sabi ko dati, pag ganitong amount yung nagagastos natin, may take-out pa tayo eh. Pero ngayon, parang sakto lang yung busog mo. Ganun, sa labas na lang ng bahay kumakain eh. Literal, nalabas ng bahay. Wala pa kain sa labas. Wala pa kain sa resto, nalabas na lang. Pwede naman, di ba? Diba? Bandang ano lang, halamanan, nga ganun. Oo, ang importante yung mood, naman yung diba? Kasama. Si Alex, di ba? Makain sila sa labas, sa may washing machine. Yeah. Pero kanina labas, rin, literal. Kanina parang sa report ni Lala Moreno sa Davao ba yun, yung no helmet, no lingap policy. Oo. Medyo ano, kaya lang pag naawa ka naman, kailangan lingapin mo pa rin eh. Pag talagang nangangailangan, paano mo naman din matiis, diba? Diba? No. Na-aksidente na nga, hindi mo palilingapin. Parang, kasi ano yun eh, parang depende sa tao rin eh. Mm-hmm. Pagka naawa, wala ka na magagawa sa awa talaga. Mm-hmm. Iba yung awa eh. Pero kasi sa Davao, hindi ko alam, matagal na akong hindi nakapunta ng Davao, pero nung napunta ako dyan sa Davao, mahigpit talaga sila sa mga policies nila eh. Talagang pag sinabing ganito, sumusunod din naman lahat. Kaya masasabi natin medyo disiplinado yung mga tao dyan sa Davao. Pero that was a long time ago, no? Siguro hindi ko na masasabi kung it's the same now. Jojo, yung cameraman natin nagpunta ng Davao, masunurin sa batas trapiko eh. Doon? Sa Davao? Dito. At doon lang? Tsaka sa Metro Manila. Pati Metro Manila. Mas matinding ala sa Davao daw. Ha? Nag-helmet yan pag nasa Davao. Pag dito? Helmet pa rin. Helmet pa rin ako. Yan ang importante. Minsan kasi ganyan tayo. Pamapangalita ni Kuya. Yeah. Di ba tama naman, dapat disiplinado tayo sa daan, di ba? Sabi nga ni Kuya, di ba? Sabi ni Kuya, hindi ko mamabagal ka, eh, hindi ka na reckless. Kasi kahit mamabagal ka pala, pwede ka din maging reckless eh, di ba? Mm-hmm. Kasi pagbabanjing-banjing ka, wala kang pakialam sa kaliwat kanan, di ba? Dapat ano tayo, mapabilis, mapabagal, dapat maingat tayo at sana sumusunod tayo sa batas trapiko. Yan lang actually hindi ko masyadong maintindihan kasi ang mga Pilipino kapag nasa ibang bansa, actually kahit sumusunod. Subic, kahit sa Subic lang, di ba? Pag pumupunta ng Subic, sumusunod naman. Correct. Pero pag nasa ibang parte ng Pilipinas, nakakalimot. Tinitingnan niya yung ano niya, yung bilis niya, di ba? 20 lang to, dapat 20 lang, di ba? Totoo. To the letter siya kung sumunod, di ba? Oo. Ganun siya na pagpupunta ng Murong, si Jojo eh. To the letter siya, 20 lang. Tago niya yung ano, throttle ba tawag doon sa motor? Gagano niya. Gagano bigla yun eh. Ay, ano niya kagad. Ay, dapat ito. Ano to? Sino yung unang mag-stop siya, unang go-go? Di ba ganon? At saka yung gawin, eh, no? Humihinto kahit, di ba, may mga ano doon, parang slow down or stop. Kahit walang officer, kahit wala nga CCTV, di ba, humihinto yung pero yung mga bike lane naman sa Metro Manila, may talaan. Kaya lang sabi ng ibang mga advocate, yung mga mobility advocate, kahit na may talaan ka dyan, kung hindi naman maayos yung bike lane, parang inalagay mo lang sa panganib yung ini-encourage mo na mag-bike. Mm-hmm. Kasi kung hindi naman maayos yung bike lane, parang gano'n. Totoo yan. Yun. Yan ang ating mga usiserong Pinoy. Narito naman ang salita ng Diyos na ating sandigan mula sa aklat po ng Isaias 26 at 10 na nagsasabi, magpakita man ng awa sa masama, hindi rin siya matututo ng katuwiran.
sa lupain ng katwiran ay gagawa siyang may kamalian at hindi niya mapapansin ang kamahalan ng Panginoon. Kabuuan ng ating balitaan ngayong gabi. Aming inilahad ng buong katapatan kung paano namin nasaksihan. Kayo'y makapagtitiwala na ang aming nakita at narinig ang aming ibinabalita. At dito po sa UNTV, Diyos ang aming sandigan. Serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Magandang gabi po.